104.7 IFM. Report! Pagpasok pa lamang ng taong 2025, marami na umano ang naitalang mga kaso ng drowning incidents sa Binmalay Beach, Binmalay, Pangasinan. Sa panayam ng IFM News Igupan kay MDRMO Task Force Bantay Dagat Reynaldo Dominguez, patuloy na dinadagsang baybayin lalo na tuwing sumasapit ang weekends. Nakaantabay naman ang kawani ng Hanay upang agaran ang pagresponde sakaling makapagtala ng kaugnay na insidente tulad ng near drowning incidents. Po ma'am, palagi po kaming nandito ng Sabado at saka Linggo dahil yun ang karamihan ng tao talaga. Pero pag Lunes, nandito rin po kami kaso nga lang kakaunti yung naliligo. Sa pagpasok po ba ng taon, meron na po ba tayo naitalang mga drowning incident dito sa Binmalay? Marami naman pero nasasagip po namin. Marami na. Katulad nung nakarang Sabado at Linggo, 5. 3 nung Linggo, 2 nung Sabado. Nearly drowned lang, sir. Opo. Panay nasasagip po namin. Muling pinalalahanan nito ang publiko upang maiwasang maging biktima ng pagkalunod. Katulad nung sinabi ko, huwag silang lumayo dahil malakas yung alon. Kung pwede lang, dito lang sa gilid sila maliligo dahil malakas po yung alon. Iwasan po natin lalo na pag nakainom, huwag nang pumunta sa malayo, huwag nang subukan dahil malakas talaga yung alon. Samantala, sinabi rin ito na nararanasan umano sa baybayin ang sabang kung tawagin sa Pangasinan na tila isang ipo-ipo sa dagat na nangihigop papunta sa malalim na bahagi ng baybayin. Mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Arakat Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.